Good morning. Late ako mga madyam. Good morning, good morning, good morning. Welcome to my live. Ang Rayna na Bunganga ay nandito na sa inyong harapan. My name is Erika Imbang. At naniniwala at talagang maniwala ka, no? Huwag kayong matakot o hindi kayo papansinin ng taong mahal nyo. Huwag kayong matakot o hindi kayo papansinin ng mga kaibigan yung plastic. Dahil hangin naman ang sinalanghap nyo, hindi naman tao. And I thank you. Guys, good morning guys. Manood kayo dito kasi mga pagkain to na probinsyahon. Hindi nyo pa ito nakain mo simula ng bata pa kayo kasi rich kid kayo. Kain na kayo ng bangos. Bangos! Bangos na may spinach. Yung ulam ko ngayon is nagpakulo na ako ng tubig doon at saka ito pang grand final na mga kulitis sa tawag dito nan. Wag ako kasi bongga ang ulam ko ha. Bangos lang ang malakas. Basta tinulang bangos yung wala gid may makano sa akin niya dahil tutuod gina iday. Kumukulo ng tubig doon ilalagay ko na lang to ya. Paborito ko to, one of my favorite kasi simula na bata ako dahil pag may ulam kami na bangos yan ay feeling namin mayaman na kami dahil. Hello idol, I love you Tomay Rodriguez, good morning kautag ito tawag na spinach no, ilunod ko ni siya doon sa aking hindi ko niya ubuson kaya basi karon puro na lang ni dahon ang akong unod sa tiyan. Kita taba-taba dito na yung spinach. Yes! Ingatan yung mga self nyo kasi wala na nga nagmamahal sa inyo. Tapos may sakit pa kayo, ano mangyayari sa inyo? Double dead. Shout out naman, ipag-share na Andrew, piyak-piyak. Kaya nagpataway si Don Pakundo. Naka-share na? Sa iro kasi ikangkang imbang. Okay. Sure ka, be? Pero ko, be? Huwag nga, sa mga buhay, good morning! Ilagay natin yung Gcash natin ba? Ang Rayna na Bunganga ay nandito kasi bangos na may spinach. Ay, oo. Bakit kunti lang yung viewers natin? Yung iba nag-di-off. Diyos ko, saan kayo napunta? Ay, hindi kayo makatikim yan ang... Hindi kayo makakain ngayon? Ha? Hindi kayo makakain? Bakit kayo nag-absent? Martes pala ngayon. Martes ngayon, tama. Ganyan, yung una kasi may mga ulod ni siya, guys. la. Hi, Christina Bersa, hello. Shoutout sa nag-angry, good morning. Sa kamag-anak ni Satanas na hindi ako gusto. Wala nga ako pakialam kung i-angry ako ng iba. Kasi, hindi naman sa kanila galing ang hangin na nilalanghap ko, tsaka hindi naman tao ang nilalanghap ko, hangin. Galing kay Lord. So, bless. Bless ako dahil may mga ulam pa, Kuya Day. May mga gulay pa ko yun ang kinakain. Yan din ang sarap-sarap. Yan din ang sakang. Wala lagi. May nagmamahal sa'yo. Yung sarili mo, iniingatan mo. Pag ganyan yung mga strategy ng ibang. Yung ibang tao, pag medyo bigo sila at saka medyo, sila tawag nito, yung tawag sa kanila. Yung self-pity sila, sinasaktan nila ang sarili nila. Sinaktan ka na nga ng iba, dinagdagan mo pa yung sakit mo. Diyos ko. Pag sinaktan ka, ipakita mo sa kanilang strong. Wala akong love life, wala akong sex life, anong gagawin ko? Inilamon, sasawag-sugal ako at saka mag-invest ako ng emotion sa taong hindi ako gusto. O, di ba? Na-realize ko kagabi habang nagbabasa ako ng mga quotes, huwag kang matakot kung hindi ka gusto ng ibang tao. Importante, hangin ang nilalanghap mo, hindi tao. Yun! Ay, ako yan positive, ako yan day, bahala kayo dyan day. Shoutout good morning kay Joy, sa kay Jillian ko Phillips, na kaibigan ko, Virgin. Nandyan sa May Pulo Panda. Shoutout sa kay kay Madam Jeannie Shimiso, nga best friend ko. Sa best friend ko si Aya, anak niya na sobrang supporters ko. Nis Noora, sa ilang mga office mate da. Sa mga kaibigan ko nanonood ngayon, mga department head, kaibigan ko mga nasa opisina, yung iba may mga narating sa buhay, yung kaibigan ko nanonood yung mga sex worker. Shout out yun sa kaibigan ko kabit, no? Kabit kung iisipin pero mabait, no? Yes, hindi lahat ng kabit masama, hindi po lahat ng original na asawa
okay na kasi minsan ngayon lang yan. No, maghihiwalay pa nga yan. Oo, kahit ikinasal pa kayo sa kahit ikinasal pa kayo sa Basilica, dahil sa Roma. Kung ayaw na sa'yo at saka hindi na tumatayo, goodbye ka talaga, dahil. Good morning! Oo, yung isipin nyo palagi, si Inday Sara, nandiyan sa likod ko, love na love ko yan. Ay, buto mo nahulog sa maimbot. Ano to man? Inday Sara, good morning. Wah! Ganda ko. Good morning! Damo-damo, dayo. Kapon pumunta ako doon sa garden ng friend ko. Kung kawatan, hindi ko yung tanom ng mga gulay. Yung target ko doon gulay at saka halaman. Kasi masarap to, matamis-tamis to ilagay sa bangus, day. So tingnan na natin kung kumukulo-kulo na doon. Ibuhos na natin ang ating pagmamahal. Ganyan kasimple. Tanghali na ako nakagising, day. Ay, kumulo na siya. Kumulo na siya. Kumulo ng dugo. Ayun. Ilagay na natin, first and foremost, I would like to see na ilalagay nyo yung kamatis. Yun. Mabilis lang yan. Huwag kayong OA dyan na pag sinaktan kayo at saka sinabi nila na naghiwalay, depressed, magmukmuk sa kwarto. Pagkatapos hindi kakain, para Para ikaw yung kawawa. Lumaban ka! Sinaktan ka na nga, no? Hindi ka na nga hindi ka na pinatikim. Tapos magmukmuk ka pa, hindi ka pa kakain. Pagkalabas mo sa kwarto, mukha kang zombi. Ay naku, magpaganda kayo. Ang gawin nyo pag nasaktan kayo, nag-break up kayo, move on agad at magpaganda. Oo, hindi ka makapagpaganda pag hindi ka nakamove on. Move on agad. Gusto mga uwi kayo na hindi naman kayo. Kadalasan yung mga nasasaktan niya yun, yung mga magaganda pa. Ang mga pangit kami forever. Kayo yan ang magaganda kayo. Wala kayo forever. Lafang! Pag wala forever at saka sinaktan ka niya, hindi ka niya sineryoso, ibuhos mo na yung mga oras mo sa pagkain, sa pamilya mo at gumawa ka na ng kabutihan dito sa mundo. Kasi mawawala ka na. Kasi sinaktan ka nga eh. Yan. Itawag niyan, mother milk fish. Pag alam nyo na po na hindi na po kayo importante sa kanya, i-let go nyo na siya. Wala ka na mantika. Hindi pa po tayo mantika. Ay ka mantika mo na. Huwag ka lang mawawala kapag nariyan ka, ako'y sumisigla. Paborito ko po sa lahat ng isda bangos. Kasi sa amin, dati nang sobrang hirap pa namin, hanggang ngayon mahirap pa naman kami. Pag may bangos, sana lumalaban talaga kami dahil feeling namin nos langit na kami sana ilayo ko dito, baka masunog yung buhok ko. Baka yung buhok ko musok dahil kasi nandito yung gasol. Flores, ilagay natin ang pinaka-fresh na spinach, colitis. Namin niya kaya kayo dito na rin kaya sa garden kaya may mga ihi-ihi ni sa kuring charot. Ilagay na natin. Tsaka ako lang naman masyado kumakain ng gulay dito sa bahay. Baka umabot pa kayo ng 300 years yun doon. Baka umabot pa ako madam ng 300 years. Bangros ang tawag dito sa amin. Huwag ako. Oo. Tsaka simpleng luto lang talaga to dahil. Wala na ko yung hinahanap, bahala nung walang boyfriend, basta importante may malamon. Di baling hindi ako pansinin ng mga taong galit sa akin, o di nila ako babatiin, o i-bash nila ako, i-angry nila ako. Wala akong pakialam. Kasi, hindi naman sa kanila galing ang hangin na nilalanghap ko. Hindi naman galing sa kanila ang tubig na iniinom ko. Ang importante, mahal ako ng Nanay Betty. Yun.
bukal-bukalon tagid mga kaabyanan kay para maluto gid. Be. Tapos tam is sa bahay mo. Ay Diyos ko Ginoo ko perti kinamit-namit. Nagapanalupsop sa kugatan ko. We a few stolen moments we share like we share. You get family and living alone. 'Cause tonight is the night and the feeling alright. 'Cause I'm saving all my love for you. You used to tell me and right away together I love you for Gaga kay Chura. Life is short, just enjoy the show, just enjoy the moment habang buhay. Gaga bukal-bukal na siya mga kaabyanan. Loving to the right time to be free. Take Marnes na turns. Dumapasok nga ako lang ang Makaon ka guys! Diyos ko Lord. Nasit pala akong prito sa food book. It's easy to cook according to my ability and my personal Wala Kuya Labot if you if you like me, if you don't like me. Basta idol ko ngayon yung mga tao masipag tulad ni Inday Roning. Si Inday Angelica, ang makulay na buhay, mga ganyan ba, mga taong swerte dahil masipag. Yung iba na sa kanila na yung swerte, hindi pa nila iningatan. Kaya ang idol ko ngayon si Leroning, si Angelica, yung mga taong survival sa makulay ang buhay. Be? Oh, Diyos ko Ginoo. Tapos tamang iskidi kaya. Hintayin lang natin na maluto gid masyado kay karon hilaw ni karon na lutian pa tani karon. Mabilis na naman maluto ng isda dahil. Yes. Kay karon malata ni karon. Kumukulo-kulo at saka masarap na tinulang bangos na may spinach. Huwag ako dahil ako si Erika Imbang nagluluto at saka nagtuturo ako ng mga masasarap na pagkain dito sa Morsya ng Occidental. Sigaw na sigaw, bahala kayo dyan. Sabi na Erika, sigaw ko na sigaw, tigas kasi ang ulo ng iba. Sabi bangos. Mamaya na po. Good morning guys. Bahaw yung kanin namin. Diyos ko Ginoo. Madam Aya Shibiso, thank you so much sa luwag. Hindi padala mo. Kanin. Buhay probinsya. Hindi walang arte-arte. At saka sino magalit sa akin dito? Bahay ko to. Wala ako pakialam kung maglinis ako hindi. Kasi bahay ko to. Bakit mag-shoot ang cellphone ko sa sabaw. Wala yung may magagalit sa akin. Yun ang sinasabi. Kahit maliit lang ang bahay nyo, magbukod kayo. Huwag kayo tikit-dikit sa mga mag-anak nyo, nanay nyo, may asawa na kayo at saka doon pa kayo. Tapos sa lahat ng mga chismis na sa inyo na. May freedom kayo pag hindi kayo nagbukod ay. Ako pwede naman ako sa bahay. Pero dito lang kuya kayo, masarap dito. Kung gusto kayo, kung may booking ako yan. Pag may booking ako yan, next! Pasok na naman. Kung sa bahay, kaya Diyos ko. Lalo na ng mga chismusang, kapitbahay mo, chismusang, ang mga bayaw mo, mga asawa ng kapatid mo, ay gulo-gulo. Magbukod kayo dahil kahit maliit ng bahay dahil. Kasi, doon yung makikita kung paano mag-survive. Kainit agay. Wala na. Good morning, Abri Bore, Solotore, kaunta.
Gaan ta ka 10K, send ko sa Gcash. Mara na naman. Basta paligua ang sabaw. Ulo mo. Ikaw gurtagaan ko 20 mil. Sinugo mo pa kuya sa budlay ng mga ulo brahon. Wala ko yung lagay ininta, pero mas may kwarta kuya gurosong sa imuga. Oo. Amo ng iba niya, o tos, bigyan niya na ako ng 10,000, ipaligo ko na yung sabaw, bigyan niya na ako ng 10K. Ha? Basta ikaw tagaan ko 20 mil, kaya ipalipong. No, mas may kwarta pa ko ilang tawad sa imo. Ano, ubra mo ha? Dikas, ulo mo. Do hindi ka gani ka bakal gursudaan mo. Nagtawa kami sa bank account mo, be. Basi wala na unod. Amo ng iba, no, ginaano nyo, na-underestimate yung mga vlogger, akala nyo, pwede nyo utos-utosan kasi komedyante kami, akala nyo, lahat ng mga magawain namin, pwede na namin gawain kahit mahirap, no? Akala nyo, mga hangol-hangol kami sa pera, mas marami pa kami siguro savings ng sa iyo. Baka siguro wala ka pang is-is-is, wala kang burna, makapag-utos-utos ka sa akin. Ano ka, Lord? So, hindi na normal, hindi na pa-obra ka ako naman, abnormal ka man, guro. At bakit tutundin kita? Tingnan mo muna yung sarili mo ha, bago mo ako utusan. No, makapag-utos ka sa akin, nakala mo ipinanganak ka sa Ehipto. Tingnan mo, itsura mo, parang kulang ka sa vitamina, mga utos-utos ka, saka hindi mo ako naman dala ng 10,000 mo. Una best, mas marami akong savings sa'yo. Itsura ko lang mukhang walang pera. May mga kalabaw, ako yan, may mga hayop, ako yan ng mga alaga, mga special pet ko. Tusan nyo ko iligo ang sabaw. Ano ka? Anak ni Paraon? Susuguan mo ko ipaligo ang sabaw ko itampo yung takabiga. Saga mo sa ako niya do, abnormal para sa mo. Ang gawin mo lang, kain ka na lang. Oh. Huwag ka namang utos kasi una bes hindi kita susundin. Una bes wala kang may naambag sa buhay ko. Ayun, di ba maliwanag? Tusa niya ako yan na. Paligo ko ng sabaw na napakainit nito. At saka ikaw, kung wala kang magawa sa buhay ko, bakla ka man o lalaki ka, ayusin mo na lang buhay mo para na sa sarili mo. Huwag mo nang dagdagan ng gusot at mga gulos mundo dito dong. Ha? Kung wala ka maambag sa mga tao sa paligid mo, kahit buhay mo na lang ayusin mo ha. Gawin mo, tumulong ka muna sa kamag-anak mo. Huwag pasaway ng pasaway kasi marami na dito mga alagad din sa tanas, huwag mo nang dagdagan. Makasugo-sugo kayo sa ako niya. Oo, hindi ka, may mga tao talaga na makapag-utos-utos, ang galing-galing. Pero hindi naman marunong magluto. Shout out kami talaga, TG, hello. Sino sa likod mo? Si Andro, anak ko. Kaon, anak. Anak. Harang ng glapon, hindi na magluto. Tamaran ka? Tira na, may una. Kambosay mo. Marilyn, magbanuwa, good morning, buang kaimbang, gapabuang-buang, para makakwarta, ikaw ya. Amo na ganing ang buang, pero buangon niya ka. Namang hindi mo tayo. Sarap po. Sabaw ng bangos na may spinach. Nilagay ko po ito. Tawag dito sa Ilonggo, kulitis.
Kung tiga ka ulo, kulitis ka. Nilanggaw niya. Wala nga may langgaw. Wala mo tinula. Hindi mo tinula, mo yung langgawang. Maluto ang yung corn beef, hindi ka pa kita marami ka. Damo na may damo. Ano, luto ko ba? Rason. Hi guys, good morning guys. Ayan po yung tinuturo ko dito ya. Para to yung sa sarili ko ha. Kung maniwala kayo, depende naman sa inyo. Hindi ko naman kayo pinipuwerta. Pero sa panahon ngayon ay pandemic dahil ang mundo nagkakagulo-gulo. Wala pa akong love life, wala pa akong sex life. Hindi ko pa alam kung totoo ang mga tao sa paligid ko. Kailangan ko yan mag-survive. Kailangan ko yan galingan, kumain ako ng masarap. At saka baka humaba-haba pa yung buhay ko dito sa mundo. Sa mga nasaktan dyan at saka iniwanan, nagmukmuk sa kwarto at saka wala nag-aanang kumain, para ano? Para sabihin na kayo ang kawawa, kayo yung biktima, para makonsensya ang taong nanakit sa inyo. Wala na po ngayon yan, o hindi na po uso ngayon yan, move on po, 2021 na. Hindi na yan uso, sa kapanahunan lang yan ni Sharon Cunita at ni Gretchen Barito, huwag kayo gaya sa mga ganyan. Kasi sila artista, kayo hindi. Pagkatapos, sinaktan ka na nga, sinaktan mo pang sarili mo ng paggutom, pagkalabas mo sa kwarto 3 days, hindi ka kumain, nagmukmuk, may ulcer ka ng animal ka. Yung kagaga ng mga gawi. So ako yan dahil lamon, ako yan dahil ng lamon dahil. Kasi yung kain, kasi yan ang nagbibigay ng sustansya. At saka nakabayad ako yun ng kuryente namin yun dahil tubig. Kung hindi pa ko yung nakapangutang sa mga kapwa ko, hindi rin ako makabayad. Ang isa to kayo ng hambog to makasugo sa akin. Utusan nyo ko na ipaligo. Sa mo, bigyan ako ng 10K. 10K lang ba ang kaya mo? Yan na ba ang pinakamaraming pirang nahawakan mo? Ako nga umawak na ako dito ng ilang milyon-milyon. Oh, wala rin may nangyari. Naubos din. Pinatayo ko ng bahay, pinangbayad ko sa utang ko. Gusto taro. Makasugod sa kapiyo-piyo. Kung ipartong ko may ulo, makakutsara. Huwag mo akong galitin ha, sa nagutos sa akin yan ha. Nairita ako ngayon, talo lang Philippines, baka ikaw malintikan sa akin. Tinalo pa ng India, ng Philippines na yung mga India, hindi naman marunong masyado sa English yan. Siguro na kapag ensayo, siguro nang gusto. Kain na kayo ng kain. Para pag kinain din kayo, may laman din kayo kasi ang kinakain ng tao ngayon, laman, hindi buto. Kaunon ka kanubyo, may puro ka na lang yung tulaan. Namin magbalaga, kaunon ka usok-usang, huwag na may unod dyan. May mga iba dito, yan na hindi naman interesado sa'yo. Hindi ka naman gusto, pero manood sila sa'yo at mag-comment na mag-comment at manakit ng damdamin mo. Na parang feeling mo, akala mo ang galing-galing na nila, na akala mo sila na yung pinakamatalino, sila na pinakamabait, na akala mo kulang lang pakpak, mga anghel na pero mga demonyo pala. Bago kayo magganyan, mag-research muna kayo, review muna ha. Para hindi kayo mapahiya sa comment nyo na hindi maganda. Yung nag-utos sa akin na iligo ko sa baw, bigyan niya ako ng 10,000. What do you think of me? Like you? Normal ka man siguro? Sa tingin mo na ilang taon ako dito nagpi-Facebook at saka nag-YouTube. 10,000 lang kailangan ko. Ibigay mo yung 10,000 cash. Member ka na siguro ng paasa, no? Yung sabi magbigay at baka magpadala, wala naman. Sa susunod, utusan mo ang taong tingnan mo muna kung anong itsura ha.
At saka hindi ako nagjo-joke. Tingnan mo muna ang taong utusan mo kung walang pera o mas may pira pa sa'yo, baka mapahiya ka lang. Ang 10,000 pwede kong hanapin ngayon yan. Isang hingi ko lang yan dito sa mga kaibigan ko. Ikaw. Kaya nga kita ipa-report ngayon. Gusto mo sunugin ko siguro ang Facebook mo ay. Shout out, ma'am, from Bacolod, si Rosbel. Nakaon ka mo ga. Nukay ka mo kaginaga sa pangabuhi nyo. Yung iba hindi namatay sa sugal, namatay talaga sa sakit. Kasi habang nagsusugal, yung kain nila, makaligtaan nila. Yung iba namatay ng dahil sa kagabubuhan nila sa buhay. Oo. Mahirap kasi magkain pag naglalaro ka. Huwag mo skip muna, baka matalo ka. Kaya minsan yung iba, namatay, hindi po namatay sa sakit, namatay sa kabubuhan. Kaya makaon na gilang, ginago pa. Ako yung day, bahala na din. Ang hirap ng trabaho ko, day. Tapos tipirin ko yung self ko. Hindi ko yung magkain sa namin. Ay, yung butin nyo dyan. Hirap-hirap ng trabaho ko kapon. Yung nag-vlog ako sa ilog. Dahil nagsisid ako yung naman talapya. Tapos tipirin ko pa ang self ko. Wala na nga akong boyfriend. Palagi ako nagpadinig-dinig dito. Wala naman yung nag-apply dito. Kahit araw-araw ako magpadinig-dinig dito, walang may nag-apply. Maano ka mo sa kalibutan? Ari ko dito sa balay, katuan ko diga. Gusto ko mamlama ka tilo, laba kasi katiga na. Gregory Batumbakot, good morning. Parang hindi talaga ako swerte sa love life, madam. Sa sex life naman, marami talagang mahabol sa akin, kaso hindi ko naman nagustuhan ang performance. Do hindi man kabalo mag-alala yun, manukot na yung 150. Kalain pa kaya ako pa yung pa-euro nila sa ila. Nag-vote ka kay Brenda, mang hindi po ako updated sa PBB ko mo kasi nag-busy ako masyado. Ano bang nangyari na doon? Tutuon malaga, imbis nga. Daw gusto ko man tayo mapakalan, gusto ko man tayo makarabkaban ng katol, kaya nabat dyan ko ga. Galang may nagkakanto di sa balay, nga tag 150 ga. Hindi man kabalo mag-ayod ga. Kalain balahaw, doon kalain bukot ko, tapos ako pa yung ginapaayod nila sa ila. Ay, ambot ka kapoy-kapoy, kasakit ang balikawang ko yung katigulang na ako. Kalain mo na mag-ayod aking. Hindi ako duro ko ating tubo duro, oh. Tubo lang anay, tirahon ko. Karoon naman ang pinya. Hello! Good morning! No, nagulat po kayo sa itsura ko. Ganito lang talaga ako pag umaga. Nadula tuyo ko, Madam Bernadette! Diyos ko! Rini boy! Garinggo! Oh, shout out Madam Erika from Fortune Town. Kanami, gidya sa imo, tanawon magkaon. Kaon pala wala pa ko kapait. Tutuod, magpait ko na minami. Pagi kuya gaya. Gabi-gabi, kagi. Jun. Pango sa tubo, ha.
Wala na ko yung time sa inyo mag-explain ko bakit ko ginagawa. Ito, gusto ko mabuhi. Okay. Puta katalong yung iba yung... Gusto ko pa yung maba ang buhay ko, kaya kumakain ako ng tubo para ma-insulin ako. Hindi puta, naging subayan na niyo. Pati tubo, nilalanggam. No ba, kamalanggam ng dila ko. Sa mga sugo na sa ako nga ang sabaw ni isang bangros, nga bukal-bukal, ilapwa ko sa ulo, kaya tagaan niyo ko Diyos smell. Base ikaw, bayran ko may timil, nagyak ililupot, pakaga sa kuiba namon. Tunto, tawag Sulod niya. mo this perfect na. Oo stricto man yun sa iya yaman. Wala pa tagay katapos di po. Hul, tawag mo naman, subay na kalalatur sa kangko ho. Kuhaan na bala kayo damdamong subay ho. Gay. May mga subay ang ulo-ulo sa buhon, kalalatur sa munay ko. Sakit pa niya mga gat. Nung subayan ko balaga, mapatay na ko ni guro ay. Suguhon niyo ko yung lapuhan ko, ulo ko bangros, ano ka? Dumatsagan ko, damo ka pa kwarta sa akon, kung ilampos na kami. Dako pa sa income sa akon, kaya income ko itag 300,000, 200,000, kaya kulang pa. Mantinela ko to po, wala na. Maraming pa galing tubo, tamis. May mga sakang ginagang aslom kaya, kung kisa ba, pangsod. Pweh! Tutuod mo na katilaw ko hita, blaga may angsod ga. Ang butaro to yung hita, ito baho rin siya, ang hita, ito baka baho sin sanso. Birahin nyo na panahor, ang mga tahor da. Kag kung magkalaperde ka mo, dahil nyo ka pamurugso. Dahil nyo ka pinanglampos do mga gaga mo. Katawahan sa pakabuhi nyo, ipaglimpyo sa mga yabok, sa panimalay nyo, ipanahi nyo na. Man, biga, maentra pa yung mga hutang sa dungganon. Mga hutang sa rapi, mga hutang pa na sila sa may anong ginatawag ni. May ara pa na sila isa kakwan ng... Basta may RGS, may makadamo na sa ilang ginagawa. Kag kung wala sila nagbayag, pinaugot sila. Birahin nyo na! Ako yung ginagawa ko to na yun, mga madam, ginagawa ko to ya. Kasi nag-iipon po ako ya, para po yan pang Christmas sa mga pamangkin ko. So ang purpose ko po dito, ilagay na sa plastic, para yan makapag-ipon. Ako yung pinaproblema, ako yung pang Noche Buena, namin at pamasko ng mga mag-anak ko. Hindi ko to yung ginagawa ya para tripping na o kaya bisyo ito. Ito ay trabaho din. Sa mga iba dyan nagsasabi, buang ako, abnormal ako, okay lang po, wala po ako pakialam. Kasi as long kumikita po ako. Kasi trabaho nga, ito vlogger po ako, napakahirap ma-i-explain. Kung titigilan ko to, hindi nyo ba ko tagaan bugas, 1 kilo, mga gaga. Tapos kung wala ka kwarta, kang itsura mo, wala ka man, yagutaon ka Manila. Wala na po akong time magpa-social-social ngayon. Wala naman ako ma-achieve sa social-social. Anong makuha ko doon? Magastos lang na wala ka naman pang sustain. May harakin na bala, real talk ni Ilonggo, pamati ka mo mga Ilonggo. Real talk ni may harakin na bala nga daw nagabaho ng sakang nila, hindi kina sila yung manghugas. Kaya nga unahon kanila patunas ang barahan nilang ang buli nila ginalaot na sang langaw. Kagka mga baho na sang hita nyo, kag nagkalaperde ka mo, mangulam ka mo bugas sa panibalay nyo. Birahin nyo na panahor, hoy mga gaga! Birahin nyo na panahor! Kag magpingperwisyo sa isi kapariyo nyo, mangutang ka mo yun, hindi na ka mo kabayan. Kanya, unahon nyo pati yung panahor nyo, kag usokton ka mo, di pakingakig pa ka mo. Nga ka mo ang piyo, kag ka mo na ginang pinakaisog. Ay, hindi ko naman sa iyo, kay grabe naman ba. Nga kay may utang kayo, hindi ka mo imadlo, kung hindi grabe ba yan na. Kung suktot kag mangakig, kaya na utang. Naghalay ka mo inyo yung kapinanahor, yung kag may mga utang ka mo yung mga tusino, mga habon, sa personal collection, may mga utang ka mo sa ibon, ang nagpautang sa ibon, kahilibion, kaya naiyawan ka panabon. Kaya ka mo yan, naghalay ka mo yung kapanghaplas ang imari, naghalay ka mo kapang roll-on, ang habon yung pinang-utang sa personal collection, daw kung magamit, yun na yung ka mo kareklamo nga, daw hindi bukal, daw wala man to ipikto, ulo nyo, kaya usahin na mong, yung kayo pagpagyo sa mga binutig nyo, kay butigon mga kubla.
Sa mga nagtatanong po sa akin kung bakit pa ako nagkaganito, epekto po ito ng sobrang gutom. Epekto po ito ng kung bakit pa ako nagkaganito kasi wala pa akong sex life, wala pa akong love life. So yung time ko po binubuhos ko lang po sa kain. Kasi ngayon na naman ako nakatikim ng masarap na pagkain na fresh from the farm. At saka kung titigilan ko itong trabaho ko, di ba? Hindi nyo naman aambagan ang buhay ko, hindi nyo naman ako bigyan ng oxygen pag hindi ako hiningal. Pag ako hiningal, at saka pag wala ako masaing, di ba, hindi nyo rin ako bigyan ng pangsaing. Kung sumakit yung ulo ko at magka-UTI ako, hindi nyo naman ako bigyan ng pambili ng amoxicillin. So sa mga iba nyo na ingit-ingit sa akin dahil napakaganda-ganda ko. Yes, wala na pong time na mag-inggit kayo. I-focus nyo na lang sa mga life nyo para umasinso din kayo. Makatikim din kayo ng masarap at saka hindi kayo perwisyo sa kapwa nyo. Dito sa bahay, ako yung hari dito. Sino magalit dito sa akin kasi ako lang mag-isa dito. May freedom pa ako kung anong gawin ko, kaya wag ako. Ha, trabaho lang po tayo, walang personalan. Bato-bato sa langit ang tamaan, wag magalit. Kaso lang iba assuming, kunting real talk mo lang dito at matamaan ang mga animal, ang mga pisting, ang mga kulira, ang mga yawa. Akala nila sila na, bakit na-mention bang pangalan? Di ba hindi? Gregory, or hindi na saan, on call na saga. Boy, hinimo mo pa kuya bugaw, ah. I-direct na lang ito saya. Kinatakaan ko na isang nagabliga-bliga buto. Takaan ko na. Gregory, matong bakal. On call lang sa pero drill lang sa amon. Iyan na yung pang computer malang na. Pero sila nga dumapatay-patay sa pangmasahe sa ibang lugar para makakwarta. Wala man lang sa may ginasagod. Lawat siya lang. Puji! Sa mga baho na saka nga ano nga ginalangawan ng hita nyo, mga tismusa. Mga palautak ko. Kalabanan bala mga palautak, tismusa. Inabala ka uga pang utang, bala ka wala ka pabayad nga sa mina nila ya. Sukton nyo lang ko kay manuhan ko gid. Doon sa kaisog. Kung daloon sa kapitan, to kag dumadara na. Balis karon pala si kapitan ko no. Pero nang ano nagkampi ko no sa isa. Ano gusto nyo kamo apinan kay kamong dako ba? Ulo nyo. Malalayad kamo iya para wala gamo. Ang sabi niya, magbibigay daw siya pagkadating ng bonus. Dumating ng bonus. Naubos. Yan ano pang na bonus? Sa December 25, may bonus bago na bonus. 15, 16, yan nire-release na yan. Ang iba gani yan, November, pala nakuha na yung bonus. Ay, ambo, sa inyo na. Pinatsanay ka muna sa inyo. Kung magkalautangan ka muna kag magkala ano. Pati mga tao, yung mga wala inosente, magkaladalasa sa inyo. Minsan ako yan ay naging kumiker, dahil. Siningil ako yan dito. Katilaw ko lang kumikir, na hindi naman ako nangutang ka. Sabi ko, sana ako na lang nangutang. Bakit ako yung, pinapirma lang doon. Sabi niya, kumikir, binigyan niya ako yan ng 100 yung pambili ng lumi. Dahil pirma din ako kasi, undas pa, sabi niya, dahil kasi kailangan ikaw para ma-release na to. Kasi friend ko naman, hindi sila nagbayad, ako yung siningil, duit dito. Kaya bahala kayo dyan. Huwag kayo papayag na kayo na kumikir, kayo yung magbayad kasi hindi nyo naman ginamit ang pira. Pero kumbaga, ito minsan ang ballpen at tinta. Ito makapangyarihan talaga ito na makulong ka pa sa mga animal. Ballpen lang ang ginawa ng tao, tapos yung tao kulungin ng ballpen? Tinta? Sino bang gumawa ng ballpen at saka tinta? Di ba tao? Tapos ang tao gagamitin ang tinta at ballpen, makulong ka pa, buiset! Buiset, gidya. Do tayo pa ko na mapriso sa kumikir ng mga animal. Kay ka mo pinangutang na. Ako pa pimahon. Kay ka mo delikado. Hindi po, gayang iba nagalaya pa na utang na sa dunggano, no? Pinangutang na sila sa kundiin ng mga asa na sila kung ano na mga iba na. Mangutang sila sa asa kasi may arap pa ng iba na. Ang ilalaot na nila, insurance para magkalamatay sila do, ipalubong pa sila sa dunggano. Bayaran na bayot. Do ang kondunggano, tipon ka mo ya para sa inyo ikamatayon, hindi kayo isa na gusto tunggano, kay kanako sa savings. Mapatay ka na imo, igalingin pang ulo mo.
Ba ako mga mamo, do bilat. Correct, mga demonyo, mga swimmer. Oo, ganyan yan, life is short, no? Tsaka hindi natin pwede ibahin ang katotohanan. Ang katotohanan. Mas madalas maraming nangutang ang kumikir nagbayad na hindi naman nakatikim. Tonto, kita ya. Padagay lang ko yung kalumi. Maayos na yung binaklam ko pitsapay, no? Yan, dumon mo kung buwisit ka. Mary Margaret Naguhoy! Shout out sa Sultan Kudarat. Sultan Kudarat. Ate Dayan, Valenzuela. Madam, good luck. Magadaan magkukaroon manghampang kung si ODM. Ano si ODM? Ate Dayan! Idol, tagid ka. Shout out sa may Bacolod, sa may Smile Aesthetic Dental Clinic. Good morning. Wala pa ka-reply si Doc sa akon. Makadto ko to tani. Busy siguro. Barber Ibilin! Is watching. Madami, good luck. Kubi para mangadahan ko sa man ko karon mahampang si ODM. Okay. See, good luck. Continue, Prendes. Kay, bare, kumnang. Sa mga nangutangan, wala kabayad, kabalan. Kabay pa nga, hindi na kamo makautang, liwat, orasyon sa mga nampingasan. Orasyon sa mga bigaon, kabay pang ilahita uludod. Orasyon sa mga lalaki, gagmay ila, manukot, kag mga motor, kahuluya. Orasyon man sa mga basa kabay pang yung maglitik-litik, ano, ilinyo, pinominran. No, orasyon sa mga miga, kung ang kapangutang, kapag kumikir. Tapos ang kumikir, ang mga kabayan, tinalagyo sila, shout out. Kabay pa kung si Siyahon, kang mga buisit, ka mga... Kabay pa na sa mga kilala ko si Marites, bao ilok, bao tiil, magtadlong ka na ka magkontat, yan sa imo chismis, kay damo ka na nagguba ka pamilya, kay damo ka na napaaway, kabay pa mapriso, kang Marites, kay bao sungad ka. Love you lang, hello, good morning. Do ako is Erika Imbang yan, ang fresh from the farm, ang Rayna, ang bunganga, pinanindigan ko na lang dayo. Musta BBM ka man? Yes, BBM. Sir Cristel, friends, Alder Munoz, bana ko, do! Ara ay nanamon niya nga Vice Presidente, si Sara, ginaya, no, i-follow nyo ang padayuna, inday Sara nga feeds kay makabaton ka mo na first prize, no, makabaton ka mo payong kag t-shirt na sosimana. Hindi nyo ko pagpaagi sa mga batasan nyo, kasi inday Sara kag mo pagwapa, ho. Ang iya mimilok, hindi ko ikwaon ko ba? Wah. Nan, Inday Sara! Shout out na sa amon mga grupo, EBC Alliance Broadcasting Committee. No, madami mo nga salamat, no, successful ang aton Christmas party. Ang iba nag-attend, pagpuli, bit electric pan. Ang iba may dala pa ngayon na nga plansa. Anak na ako na ya. Shout out kita sa tanan subong nga nagalantaw, no, nga live gid kita subong. Oh, ara naghatag sang 100 stars si Singonio. Tems Gugap, I love you, Tems Gugap. Shout out kay Madam Tems Gugap nga nanonood ngayon, na nandiyan sa ibang bansa na napakaganda-ganda, napaka-press na abi batasan. Amo ni science na abi batasan, ho. Kayo nang maghusga basta ang aking Vice President, Sara, padayuna, Inday Sara. Yan ang munang ano ko dito kasi complicated pa tayo eh. Basta ang aking Vice President, Sara. Bing Grabilio, shout out. Gaanggid tsuran yun, Inday Sara. Sabi ni Sir Friends Almer Bonyo, nga kugwapo na kay Sir Almer. Sir Almer, Friends Bonyo. Nga, no, mas gwapa lagi ko yung kay Inday Sara, sir. Patilde pa ko yung akong ka-live de. Ila! Nakalibre ka subong sang toothpaste, Erika. Kakaski sa mo mga pang-os mo. Yes! No, kung baho ka mo balaga ka, ako yung untob laga, yung ilong, no, nagpasay ka mo bala, yung corn yung mais. Yan ang mga toothbrush ng mga mayayaman sa amin yan. Tubo lang daw, ginaamuni namon daw. Nan, urot, ginakikim. Kalabalabaw.
Na makakakasi mo na kiki nga! Shout out, Dira! Ganadal ka! Umol ko sa ba? Mamay na gano'n naman si mo. Nang bayaran na bayot, malalaos ka din. Ala! Pangit mo lalayan, ilang sa kalam. Ano sabi niya? Ilang sa kalam. Wala akong pakialam sa mga... Bayaran nga bayot. Kung bayaran man ako, ano, oh, ikaw, bakit ka nakikipaglaban niya sa kandidato mo? Di ba buaya ka din? Sino bang tao ngayon nangangailangan? Malalaos ka din ko na. Kung maglalaos ako at dumaan ako sa kasikatan. Ikaw, hindi ka pa nga na sumikat, laos ka ng Panulay ka, yung ngalan niya. John Arroyo. Peter John Arroyo, i-black. Raven. Raven, ano, John Arroyo. Ang bala si tata, screenshot, i-black na siya. Kay demonyo, bakit nakapasok ditong alagad ng mga lugaw-lugaw na yan, oy?